mga kainday, nandito po ulit kami sa bukid at kukuha po kami ng bisukol at lulutuin po namin bukas na ginataang bisukol. Yung dalawa kong yung mag-ama ko, kumukuha sila ng bisukol. Si Ate Maxine, ayaw niya daw sumulong. Oh. Ayaw ni Ate Maxine sumulong kumuha ng bisukol. Oh, punta na ako. Punta ako. Oy na. Punta ka din, tita. Oo na. Ay, pupunta ka din. Diyan ka na. Oh, susulong din daw siya. Yes! May bisukol ka na Ala. nakuha. Oh! One man boy. Bisukol. Okay lang na mapakan to. Ay, damo ba to? Ano? Presentayin mo ako nga. How many years? Ngayon lang ako nakapak ulit sa putik. Ay. Ito, may isang bisukol na tayong nakita. Ano ay? Ang lalim. Ayun. Tita, nagpadukit ko yan. Nagdalaw. Tabi ng dugo. Malalim. Oh, marami ka nang nakuha, Keng. Tito, nagdagkan. Oh, Bok. Bisukol. Ay! Ne, out of the coverage mouth. Bigay mo na kay Papa mo ba dito? Na out of coverage. Ayan. Dahan-dahan. Ano? Ayan. Oh, Nagpawang din. wag ka banda dyan. Banda dyan. Usod na ako sa bahagok lang. Ay, King. Wag ganyan, King. Yun, may lumalangoy na bisukol. Ayan, lumalangoy, oh. Mabasa ako ni Mamam, ah. Ano pa ako lumalangoy? Ay na! Nasama si tita. Karongko ka talaga. Tandahan! Ay na, pati mukha mo. Tingnan, eh. Magbibisukol lang. Kukuha na ng bisukol. Tignan ako. Tignan ako ng bisukol. Ay, tuwa to. Ay. Tuwa to. Ayan. Nagsing ka na lato. Ka na. Parang nakakain eh. Nabasag. Shell to. Shell yan. Dito hindi na masyado malalim. Dun sa kabila masyado. Oh, magtatakbo! Ayun na. Buko man ng takbo. Gagatain daw namin yung bisukol.
Ay siya. Wala masyado. Lilipat kami ng ano, Nang bukitan. bukid ulit. Siyang dami na dito. Kasi wala masyadong oh. Oh. Kita na kagisang! Hmm. Wala. Ay! Ang mga paa parang ano. Tingnan mo yung isa parang nagkuligleg. Yung isa parang nagkukuligleg. So, saan na si Ate Maxine? Naiwan! A few moments later. Nandito ulit kami. Dahan-dahan. Oh. Mga palaw. Oo. Magagalit ang may-ari. Tandahan. Uy, nakataw. Pati yung mukha may ano putik. Oh, daming bisukol. Ano, King? Okay ka lang, be? Nahihirapan ka. Bakit? Buhanan mo. Ayan. Sayang kapay ito. Huwag mo nang kunin ang patay, ah. Tsura ng anak ko. Oh, ala. Ayan. Ala. Ayan na, para ano na siya, oh. Parang nagbukid. Ayaw mo nang ano. Ayaw. Ayaw na nung isa magsulong. Oh. Pinapayagan naman namin siya mga kainday na gawin yung mga ganito. Syempre, para paglaki nila, maalala nila na yung mga ginawa nila nung mga kabataan nila, 'di ba? Kahit paano may experience silang ganito. At masasabi nilang hindi boring yung kanilang childhood. Oh, wala namang pasok ngayon at kaya yan. Yan yung mga gustong-gusto niya, yung magkuha ng bisukol. Yan. Kaya sasama siya kay Tate Cardo magkaras ng isda, kukuha ng isda sa bukid. Yan ang mga gustong-gusto niya. Pag wala siyang pasok. Yan ay hinahayaan lang namin naman mga kainday na gawin niya yung mga ganyan. Bukas yung bisukol mga kainday kasi bawal na kasi ngayon kumain. Kasi syempre paggabi na baka sumakit yung aming mga tiyan. Kaya bukas na namin lulutuin at gagataan namin bukas. Yun. Ginataang bisukol.